Good morning mga lakay. Alas 3 tayo nga ka. Alas 3 tayo nga nagbangon. Nagmata. Taganting tayo ito ka. Mushroom. Damang lakay. Ni. Damal talaga na. Ano dito na yung buwan. Ni dudot din eh. Duda. Madigang talaga maibusan dito si nga mushroom ni manong ko. Nga alan. Naling lakay nga ikuang ganter. Nalaing ka. Ato te ibang bantayan na nga binigat. Ati nga uong. Makadala te kot silda jam ang mukon Gasun na na. kaya kwa rining da kami ti kwa. Ti nasusubsaba pa ino alas 3. Nakatagtaginap tamok ni manong nga alan lakay. Nga napuno dati nga pagkabilan na eh. Alas 3:30 pinag-ring na ka. Okay, makakwa. Lakay. Hindi naman. Ikaw mata ka mon. Flashlight mon lakay. Kalbet ta ulo mon. Talina ata. Aramidem ko nga jex lakay. Flashlight tagmimina ngay. Timuging da. Pasjay. Nagdiyo nila kayo niya. Awang ka no timasayang. Nagsapa ka. Sungalas 3. Tila kayo dito. Antay lakay. Hindi dala kayo niya. Ludon talaga na eh. Ni lakay na bante ka mo lakay. Sa yung bagamon niya. Ang lana. Katubol. Ay at ini katumbol. Ay. Nga? Katumbol. Katumbol gayan. Mas natagkit kita kang gold datin lakay. Kailangan gusto ko sukain ng mga Gold talaga. Gold mata lakay. Na may lakom. Una gold ti chan. Ne, mas muna natin si Damon lakay. Paborito na ka dati ni Manong Tong. Nga timait nga luto na nga datang ay. Ah. Nga timait ti luto na. Ato na kasi nabawan. Sabo-sabo na batit. Gisa mga sabo-sabo na batit sa kuwam lakay ti paria. Ti kay masa na. Mait niya ti ba. Masustansya ti sida. Ang kapay kita yung lakay aja may sindi na katpasumok ko. Ito pasumok na. Yan, yung kanaan mo piligpig na pina. Ito dalan nan. Ito yung nakala ni bangs ti nagkadong ulak niya. Nga ginala na anong lan? Ano ba ti punti ko na. Rendak ta mabuti nga. Pertak kayon. Pakita ka mo ng lakay. Dumati tumpok mo na nga ako, nakitan. Ne. Ito lakay. Ito dala kayo niya. Ah, ito dala kayo niya kita. Kano agladaw-ladaw ka kami. Mauna na ka turog. Maunaan na ka ti turog. Kasi ka Turog ti makauna kanyam lakay. Agririin. Kasi ka pa iti maunaan ti turog lakay. Nagladaw-ladaw ka. Ato ti kalaban mo. Madaka. Ato gam ti mangan na eh. Dito na talakay ba? Dikin-dikon. Mabisin damot lakay. Sintipid. Yung aja mabati ay kaysa tito da kanyam. Amo da mga managbibig ng tao. Lupit na? Dula kayo ni dadaliin. Sila pa yung payong. Isa pa yung nakasagana nga sila pinakay nagsinumbang. Ito naman na makalatay pinasya nga sakot at tayo. Taglako tayo kumamag. Dapat di dyan eh. Dapat ti basket di dyan. Dato'y damot lang yung lakay naglumlumang. Lumlumangan da kaming samar. Kagayang. Sigsag gamit ti kwa. Iti pagnana ni manong tayo. Nagmayatan na kayo ni katumbol ako natin sa lakay. Katumbol lakay. Naimas na tangalaw kan sardinas at talakay. Ay! May mas alakay ng sardinas.
Na. Kardinasan ba? Tekante ato may palakay nga pa niya. Uy, natin yung katumbol nila. Alin no? Ay, atan hindi makita. Tumbol. Nalay nga sumukil ni ko. Lakay. Lakay. Katamit ta likod mo nung lan. Baka nung dulin-dulin da ba? Glingid-lingid. Naglingad-lingad na nga ron. Hmm. The highway. Kita mo nila kayod niya. Napagmugaya man lakay. Nalay mo gaya mga tinga ka. Umuutong ka talaga dagito eh. Along the highway, pagtubon na. Oh, nita na ala yun? Ito na, nagalanda lang ako dito. Yung kanam nung lan? Pagkakatantan na, wag na kano. Tamla ka na, doon yung naalat sa'yo. Kaya pakita man? Ito lakay. Ito lakay. Dugo gaya Dapat mo. yung kanya. May jacket mo ah. Wala kayo, suot ko nga tita. Siyempre, nag-replika ti kuha. Badok, makita dakiti ulag. Niyos na kita. Ulag, boy. Ah, mabutang da na. Madayudan niya laki niya. Boy, magibagada nga baka nakadalati ko ba? Ang mga heavy equipment ko na na. Bako. Pakko, piluder, Hmm. pison. Mabutang dan lakay. Tapos dayudan. Mo tapos takag trabaho ti constructor. Ay, construction. Constructor, hindi ka pala ka nagsilaan. Kailangan ito malagit mo. Speaking. Speaking tinasingit na kayo. Focus ka. Kita na kayo dahil. Lawlawa. Ay da? Ay, ni ko lakay ni Jiros. Ay, batang supot lakay. Birbirop na di kalman ti lawlawa. Lawlawa. Spider Carabao na natin yung sky no makita na. Wala ka speaking tinasing ay. Nung ti malagip ka. Ti malagip mo. Lawlawa. Tulawan niya pa eh. Lawlawa. Tapos iti kwa iti umuno na talaga nga malaglagip ko lang kanina sing ay. Alalya. Kaya lakay at kasi nung may baga mga alalya medyo magpepe so tingin lakay. Wala ka iti pepeso lakay. Iti kuwagayam ti alalya ado ti nakita ko ng alalya lakay. Ibigin ka. Idubi nga kadamot ti nakita ko. Tapos idi kuwak lakay amuyo. Nagtrabaho kiti kwa utility worker. Ay, diskulaan na kaya. Diskulaan, high school. Delikado na kaya. Ay, di lang kaya mo yun. Kaya mo agsistorya, mabuta nga. Pati lang kaya di high school lang. Ay, lakay. Diyan nakapasa. Ay. Di sobrang tilaeng. Bugoy-bugoy ang kami di lakay. Di 4th year akon. Misa lang bulan na yun. Di nga graduate kami. Siyempre, ti kakadam gayam na bugoy-bugoy kami tayo. Ay, mabaling nga kasi lakay. Dapat na ni banbantayan yung dagitan anak yung lakay. Dapat ti mabarkada na sa singpot. Ano mga barkada ti bugoy-bugoy. Bugoy-bugoy kayo mami na na. Bugoy-bugoy mami na. Nakanyak, di pangarap ko maging engineer. Wanan. Napukaw. Kasla asok lakay. Naging engineer yung pangarap ko. Hindi pa yung lakay. Labanan ka kumbatan lakay. Una, ado ko mga kuwama nga kumuplads ti malakaw. Kumuplads. Floods control. Floods nga, hindi project nito tayo, hindi pa balita nga. Ay, floods control lakay. Mali nga Ay, floods kumuplads. control lang yan. Ay, kumuplads ka dyan. Kumuplads ata, siyempre, iti kumuplads ka, di ba, lakay, iti kumuplads ka, diyan mo di makikita. Lakay. Kumuplads, sadya, doon ko mga kumuplads ka, maalak nga kuwaratan project. Ay, kasi sigurado, digiti, kumulakay kuman, digiti. Hindi ko mapayong kutat nga tag 4 milyonan. Apo na matayo lakay ah. Majay lakay. Wan. Payong pa lang 4 milyon o 2 milyon. Ay, aji ko aji lakay niya nagan nga. Mat nga buludon da jay lakay. Nya kalugan aji lakay Eric. Hindi pa ata kaya. Kuno na ba nang ka kumalakay awan tayo kumbat ko yan. Wala man dito kung magkita tuungan. Di tayo kung matatasin doon. Kita nyo tayo guys. Siyempre, dami-dami kayo mo. Ano, Oo na lakay. 7 milyon. Siyempre, siya lang ti kwaya. Kahit kung lang siya mga kwaya, maparusan ni Jai. Tapos at aja nga road. Nga siguro, madi mga kaluubat nga kwalakay nga naging kwak nga yung tawag natin. Engineer. Ay, Engineer. Baka kasi garod makalak iti mga kwa.
camouflage nga project